Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Nicole and Diego. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jackie, isang sekretarya na nagtatrabaho sa Makati. Napasulat ako kasi bisperas na ng Pasko at namumblema pa rin ako. Habang ang lahat ay tapos na sa pagbabalot ng mga regalo at handa ng salubungin ng Pasko, ako nakakunot pa din ng noo. Baka naman sakaling mabigyan nyo ng makabuluhang suwestyon para masolusyonan itong problema ko. Ganito po kasi, kamakailan lang nagbunutan ng buong opisina para sa monito-monita. Sikretong malupit kung sino ang nabunot mo. Makikilala ka lang niya kapag nag-exchange gift na sa Christmas party. Hindi ko naman alam kung anong kamalasan ang dumapo sa akin, pero ang nabunot ko, yung boss ko. Uy. Alam nyo, Nicole and Diego, sa opisina namin, ang swerte kapag nabunot ka ng boss. Kasi sigurado ang bongga ng regalo mo. Last year, ang binigay ng boss na nabunot niya, branded na smartwatch. The year before that, overnight stay sa isang 5-star hotel for 2. Wow. May kasama pang buffet breakfast yun. Kaya lahat talaga ng empleyado nagdarasal na mabunot sila ng boss. Pero kapag yung boss ang nabunot mo, malaki ang problema mo. Kasi naman, anong ibibigay mo? Malaking problema kasi unang-una may budget lang. Pero pag iniisip ko, kahit doblehin ko yung budget, mahihirapan pa din akong pumili ng regalong karapat-dapat. Meron na kasi siya ng lahat ng kakailanganin at gugustuhin niya. Hindi lang yun. Puro branded pa ang gamit. Mahilig ding bumiyahe kaya halos lahat ng mga gamit niya sa abroad niya binili. Ilang araw ko nang iniisip pero hindi ko talaga alam kung ano bang regalo ang bibilin ko sa kanya. Christmas party na namin sa Makalawa pero wala pa rin akong nakahandang regalo. Ano po ba ang pwedeng ibigay sa isang tao na meron na halos ng lahat? Yun po kaya, yun lang po nga kaya ng bulsa ko ha. Maraming salamat sa mga suggestions po ninyo. Ang inyong tagapakinig, Jackie. Gets naman din natin. Oo, mahirap talaga. Oo, mahirap talaga. Pero hindi totoong nasa kanya ang lahat. Tama. Madami akong kakilalang yayamanin. Marami po akong kakilalang yayamanin na wala sa kanila ang lahat. And there are things that they cannot buy for themselves. Ito ang pwede mong gawin na Jackie. Ako, para sa akin ha, you can never go wrong with something that is personalized. Tama. 'Di ba? Hindi ka talaga magkakamali dyan. As in, kung halimbawa yung boss mo, depende sa boss mo. Kung yung boss mo ay family-oriented, alam mo naman yan, dapat medyo may alam ka tungkol sa boss mo eh. Oo, hindi niya lang binanggit kung babae o lalaki yung boss niya. Pero ako regardless eh. Parang feeling ko, kung halimbawa kilala mo yung boss mo na family-oriented, o kaya love na love yung misis niya, o kaya mapagmahal sa mga anak, ang pwede mong gawin ay magpa-customize ka kung may time pa. Correct. Kung sa Makalawa, December, hindi ko pala sure. Hindi ko pa rin sure kung may time pa kasi. Siyempre, December 24 ngayon. Holiday na bukas sa Makalawa. Sa 26, ang party ninyo. Ayan. Kung meron pa, kasi alam mo, at this point in time, madami mga online sellers na ito din yung time of the year nila na sila ay maraming kita. Ayan. So, ang pwede mong gawin ay mag-research ka. Kung wala ka na ma-research na available na makukuha mo kagad yung personalized na bagay na yan by December 26, edi scrap na natin yun. Correct. Pero,
ang pwede mo talagang gawin is to buy him or her something na hindi niya regular na nabibili. 'Di ba? So kung halimbawa, sabi mo lahat ng mga bagay niya or mga gamit niya ay galing abroad. Eh di bilhan mo siya ng isang bagay na locally made. Yes, oo. 'Di ba? Yung para sa akin, halimbawa for example, ang gamit niya kunyari ashtray, ano ba mga gamit ng mga boss? Kunyari ballpen ay mga pangmalakasang sa ibang bansa niya binibili. Eh di bilhan mo ng ballpen na yung sa Baguio galing, yung yung dulo, ano? yung gumagano, 'di ba? Hindi, pero alam mo, it adds value kapag halimbawa, bilhan mo siya ng tela na hinabi ng mga lokal ng Abra, Ilocos Norte. Yung mga ganun ba? Yung mga, hindi siya nakakakuha ng mga ganun. At madaming local products, Ngayon, bumiyahe ka na. May time pa. May time pa. Pero hindi mo nga kailangan bumiyahe. Marami pwedeng mabili sa mga malls na mga locally made. Punta ka sa kultura. 'Di ba? Ang daming local products diyan na pwede mong mabili. Tapos maganda kasi halimbawa, made in Bacolod. O kaya pwede mong ibigay sa kanya isang basket ng iba't ibang mga produktong Pilipino. Ayan, OTAP. Yan. Ano pa ba yun? Shingaling, di ba? Piyaya. Kasi alam mo, ang sa akin lang the boss does not expect you to give him or her something branded. Ito kasi yung problema kasi kaya nahihirapan tayo. Tumitingin tayo sa material na bagay. At pinitingnan natin yung perspektibo ng boss. Oo. Ayan. Tingnan natin, look at the heart. Ano ba yung makaka-touch sa heart ng boss mo? Pag-aralan mo siya, ano ba yung hobby niya? Tama. Ano ba yung mga gusto niya? True. Correct. At Totoo. from there, makaka-create ka ng regalo Maganda yung sinabi mo, Jegs Ano ba yung hobby niya? Ano ba yung trip niya? So, kunyari nagve-vape. So kung meron tong pangmalakasang vape, ang bilhin mo yung mga vape na mga cute, may mga kulay orange, shape ng bear, 'di ba? Yung mga ganun. Hindi niya magamitin, parang for display lang. Correct. Ganon, yung ganung perspective. Huwag kang ma-pressure dun sa mga branded nagbagamit. Pero parang hindi ko ma-imagine yung boss yung nagbe-vape ng bear. O tama yung mga CEO. 'Di ba? Hindi, para malay mo. May mga kilala kong boss na nagve-vape pero hindi nila bibilhin yung mga vape na mga cutie. Madaming nabibiling vape ng mga cutie O kaya, alam mo, pinaka-safe talaga yung mga scented candles. Pwede din. Diba? Pwede din. At saka, ito talaga your boss does not expect you to buy him a branded gift. Yun lang yun. Ayan. So kung ano man yung bibilhin mo para sa kanya, ma-appreciate niya yan. Totoo yun. Targetin mo, focus on the heart ni boss. Kung ano ba yung makakatat sa heart ni boss. Yun ang alamin mo. Yun yung mag-research ka. Correct. Alamin para magulat siya, paano mo nalaman to? Diba? Yung mga ganyan. Na may tinatago pala akong babae. Yung regalo mo pala para sa babae niya. Patay tayo dyan! Diba? Hindi, isplok mo. Kung halimbawa hindi mo siya kakilala talaga, mag-splok ka dun sa sekretarya. Sino babae ni boss? Charot. Di ba yun ang kahinaan niya? O kaya bigyan mo ng babae. Charot, diba? Nung birthday ko, meron nagbigay sa akin, Jegs, ng para lang siyang certificate na pinagdasal nila ako. Parang na parang online. Mass card kasi ang lakas ang lakas makakabilang buhay kaya hindi siya mass card Para lang prayer card lang. Basta, paano ba? Basta nakakatuwa siya. Okay. Nakakatuwa siya nang natanggap ko siya. Kasi, first time ko makatanggap ng ganun. Nang buhay pa ako. Charot! Hindi, nang ganun na parang ang sinasabi dun sa certificate na yon na pinagdasal ka ng buong community in celebration of your birthday. Wow. So, yung ganun na yun, I cannot buy that for myself. And that's something that money cannot buy. So, yung ganon. Certification, parang ganon. Ang ganda niya talaga nakalimutan ko kung sino yung nag-send sa akin. Pero, nung nakita ko yun, talagang nakakaaliw. Parang, touch naman to. Pwede namang ibang bagay, di ba? Pero ito yung binigay niya sa akin. And walang ng pera yun. Walang katumbas. Yung hindi siya mabibili na parang
ready-made, yung parang pinag-isipan. Yes. Again, yun yung pinaka-importante. Correct. Pag-aralan mo yung boss mo. Ano ba yung trip ng boss mo? Mhm. Kahit nga yung mga usual niyang ginagamit na, Oo. kunyari Yossi. Ba't ba Oo. ganyan mga example ko? Vape Yossi. Kanina ka ba? Ano ba yan? Babae. Babae. Eh, paano kung siya yung trip ng boss niya? Eh, di picture Maluti mo yung sarili mo. Hindi ikaw, di ba? Maging ka-creative kung paano mo ibabalot ang sarili mo. Hindi, kasi naalala ko, secretary para siya. Baka secretary din siya ni boss. Hindi natin sure. Baka Oo, sekretary ng ibang boss. Hindi, Again, whatever. siguro, oo. Eh di, hello, kung ikaw yung sekretary ni boss, mas may edge ka. Correct. Alamin mo si misis niya. Correct, mas alam mo. Oo. Di ba? Pag-aralan mo, mas advantage sa'yo actually. Correct. Ang mas feeling kong problema mo pa dito is you are pressed for time. Yun lang. Oo, yun lang. Nagmamadali tayo. Bakit ngayon mo lang kasi naitanong, naisip? Bakit ngayon ka lang napadala? Kaloka ka! Di ba? Binigyan, parang pressure din kami. Kaya kailangan umabot. Totoo, ako nasistress ako kung saan ka bibili at this point in time. Makakaloka ka. O siya, sana nakatulong naman yung aming mga suggestions. Okay, dogs? Ayan. Exit na muna kami, ha? O, kaya mo yan. And, Correct. Go, Jackie. basta ang importante dito, Ayan. may puso at may effort. Tama. Well, hanggang dito na lang po kang kumikinangers. Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido. Akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!